Ilang proposals na ba ang sinend mo pero wala pa ring client? 10? 20? 40? Tapos binabaan mo pa rate mo pero hindi ka pa rin napipili. Real talk, hindi skill ang problema. Hindi English, hindi experience. Positioning ang problema. Sa freelancing platforms, ang nananalo madalas, pinakamura. Kapag pare-pareho ang profile, replaceable ka. At kapag replaceable ka, presyo ang laban. Ang kailangan mo hindi bagong course. Kailangan mo malinaw na positioning. Yung tipong, I solve this specific problem. Kapag clear yan, nagbabago ang conversations. I'm hosting a free live workshop. Ituturo ko sa'yo kung paano ma-lock in ang niche mo, ayusin ang positioning mo, mag-start ng real client conversations, at makuha ang first client mo in 60 days. Kahit beginner ka pa. Pwede kang maghintay ulit. Or pwede kang sumunod sa malinaw na roadmap. Click the link, reserve your seat. Tama na ang paghihintay. Time to get hired.